Sports Talk PH nga pala. Ang huling laban ni Pacquiao na ginawa sa Pilipinas. Pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago yan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-notification bell button for more sports talk. So July 2, 2006 pa nga po mga idol na muling lumaban si Pacquiao na ginawa sa Pilipinas. Nakalaban niya dito ang Mexican superstar at dating WBC Super Bantamweight Champion na si Oscar Chololo Larios. Ang laban na ito ay isang napakalaking event para sa Pilipinas. Kaya naman ginanap ito sa Araneta Coliseum. Dahil sa panahon na ito ay talagang sikat na si Pacquiao. Kaya naman binansagan itong Latinila in Manila Part 2 at mano a mano. Ngunit kahit nga po sikat na si Pacman sa mga panahon na ito ay nagkaproblema pa din ang mga fans dahil sa sobrang mahal ng mga tickets. Ilang araw na lang bago ang laban ay mahigit kalahati ng venue ay hindi pa nabibenta ang tickets. At dahil dito ay napilitan ng ABS-CBN na ipinigay ng libre ang mga tickets na nagkakahalaga ng milyon-milyon sa mga celebrities, politicians at mga negosyante. Kaya naman sa huli ay na-sold out pa din ang venue at kumita ng mahigit 96 million pesos. Kwento ng trainer ni Pacquiao na si Freddy Roach na hindi umano naging madali para sa kanya ang paghahanda kay Pacquiao para sa laban na ito. Dahil sa dami ng distraction sa paligid ni Pacquiao at nag-aalala siya na hindi makakafocus ang ating pambansang kamao para sa laban. Dahil kahit saan pumunta si Pacquiao ay talagang tinatagsa ito ng mga fans, lalong-lalo na kapag nag-e-ensayo ito. Kaya naman nagdesisyon si Freddy Roach na dalhin si Pacquiao sa Wilder Ring sa Los Angeles, California upang doon mag-ensayo nang walang mga istorbo. Nag-ensayo sila sa US ng 5 linggo bago sinunod na desisyon na bumalik na ng bansa upang sa Pilipinas na ulit ipagpatuloy ang training. Sa mga panahon na ito ay Division World Champion si Pacquiao at nakataya ang kanyang WBC International Super Featherweight title. At sa araw nga po ng meeting ay lumimbang si Pacman ng 129.5 pounds, habang si Larios naman ay 129 pounds. May height si Larios na 5'8", kaya naman malaki din talaga ang mama na to. At hindi talaga basta-basta ang boxer na ito, dahil may napakagandang record din si Larios sa mga panahon na ito, na 56 wins with 36 knockouts and 4 losses, habang si Pacman naman ay may 41 wins with 32 knockouts and 3 losses. At sa araw ng laban ay talagang maagang napuno ang venue at handang-handa ng sumuporta ang mga Pinoy sa ating pambansang kamao. Kaya naman ang mag-entrance na si Pacquiao patungong lona ay sobrang nagkagulo na ang Araneta at naging maingay na talaga. Halatang-halatang na-miss ng mga kababayan natin makitang lumaban si Pacquiao ng live. Kaya talagang sinulit nila ang pagsuporta dito. At nang mag-umpisa na nga po ang laban ay naging maganda agad ang panimula ni Pacquiao, kung saan nakakapasok agad ang mga jabs nito. Ngunit pagpasok ng ika-3 round ay dito na kinabahan ng mga Pinoy fans. Matapos matamaan ang mga malalakas na suntok si Pacquiao at halatang nasaktan talaga dito si Manny. Buti na lang talaga ay may malakas na pa nga si Pacquiao, kaya naman nagawa niya makabawi ng konti. Ito mga idol, panood